Well, in the province of Pampanga alone, covering the two districts, the South Pampanga and North Pampanga, on the average, each they have 30 million annually. Okay? 30 million. So combined, that is about 60 million. Ganito ipinagmalaki ni bagong talagang BIR Revenue Region 4 Director Joseph Catapia ang laki ng excise tax collection ng Pampanga na mula sa quarry operations nito sa mga nagdaang panahon sa kabila ng pandemya. Ito rin umano ang industriya na hindi natinag sa kabila ng pagbagsak ng ekonomiya ng bansa dahil ang infrastructure project ng gobyerno hindi rin natigil. Isa sa mga industry na nag-flourish during the time of this pandemic is construction. Okay? Dahil walang tigil naman yan, especially government projects. Okay? And even sa private sector, construction industry during the pandemic is still a continuing activity. Okay? Whenever there is construction, nandyan ang lahar. Balak ni Direktor Catapia na pamarisan ang estratehiya ng provincial government ng Pampanga sa ilang probinsya ng Central Luzon na may malakas rin ang operasyon sa quarry operations. At isa umano dito ay ang paglilinis ng master lease sa mga kumpanyang operational sa naturang uri ng negosyo. The list of quarry operators readily available naman with the provincial government. And we have also the list of registered quarry operators in our integrated tax system of the BIR. Okay? And we are just trying to reconcile who are registered and who are not. Palakasin ang monitoring sa mga lumalabas na truck ng buhangin na ito'y base sa ticketing system ng mga loaded na truck sa probinsya. Ang good practice anya na ito sa probinsya ay magbibigay ng klarong datos ng tax revenue collection sa industriya ng quarry sa ibang probinsya sa Central Luzon. Each ticket, there is a corresponding tax base. Okay? And on that basis, we collect the excise tax, a certain percentage. So we have to agree. Okay? We have to agree as to the tax base. Paglilinaw ng opisyal, 60-40 ang hatian sa excise tax sa quarry operations ng local government at national government. 40% sa LGU at 60% sa national government. And the sharing is about 60-40, whereby 60% of the total excise tax collection from quarry products goes to the national government and 40% goes to the local government. May mga inisyal na pag-uusap na umano si Direktor Catapia at ang Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga upang alamin ang umiiral na business scheme sa pagmonitor ng quarry products ng lalawigan. Mula sa reglamento ng bigat at sukat per cubic meters ng buhangin na ikinakarga sa truck ay kanila umanong sisiyasatin na maaaring ang ipinagmamalaking higit 1.1 bilyong piso na total revenue ng lalawigan ng Pampanga mula sa Lahar Quarry ay matapatan ng ibang probinsya. Paulo G. Santos, CLTV News.